naman, mapatagal man or maikse, lagi kang may matututunan and lagi may opportunity na parating sa'yo. Are you friends? Now, ako pwede ako dito boy. Like, pwede kang maging kaibigan ulit. Kami, one time pa lang kami nakapag-usap after nung breakup. Nung 75th, nakita ko siya, nakaupo siya sa likuran ko. And after nung wala na siyang kausap, nagbabasa siya ng script that time. Sabi ko, mag-hi lang ako. So ngayon, sabi ko, hi, kamusta? Tapos she congratulate me dun sa show. Congratulate ko rin siya dun sa movie niya and sa mga show niya. So parang for me, gumaan yung pakiramdam ko na meron akong lakas ng loob para may pag-usap sa kanya. Parang gano'n, naging closure siya for now. Yun lang yung first and last na nag-usap kayo. Yeah. Wala pang ibang chance. Wala So, pang ang ganda yun. Kasi parang magandang simula. This is interesting. Kasi hindi naman lingid sa kaalaman natin na pinag-uusapan na sumali ay nililigawan ni Jameson Blake. I think it was you who said na nakausap mo si Jameson. Kamusta ka? Kasi sabi niya, nung last time namin nag-usap, parang 8 years daw siyang walang girlfriend, ganyan. Tapos sabi ko sa kanya, mabait naman si Barbie, as in, alagaan mo lang. Yun. Kung ano yung sinabi ko last time sa interview, yun naman talaga yung sinabi ko sa kanya. Okay, pero bakit it's about time ang nasabi mo? For me kasi, si Barbie ngayon is 28 years old na, di ba? And matagal na rin naman kaming hiwalay. Kumbaga, Tama ka naman yun. happy na rin ako na may nakikilala na siya. At she's happy. Kung meron isang bagay doon sa nakaraang 7 taon na hindi mo ginawa o tinago mo sa sarili mo, ano yun? For me, wala naman akong regret in 7 years. Pero, syempre, Let's see. lagi naman tayong may gusto pa sanang ibigay pa na more than dun sa kung paano yung fitment mo sa karelasyon mo or what. Sabi sa akin kasi lagi, di ba, tinatanong mo anong secret namin before sa mahabang relasyon. It's commitment talaga and yung communication. Which is for me, kung mabibigay ko lahat ng oras ko ng na pwede kong gawin, ganun sana. No. At naiintindihan ko yan. Hindi lamang sa inyong relasyon ni Barbie, pero sa maraming tao na naroon sa isang... May aksidente pala, kaya putang ina matraffic. Ayan o. At dahil dyan, ang oras tayo. Ayan o, traffic. Nagkasabitan pa. Ay, nako po. My father's wife o my future wife? My father's wife, Ligawan, lambingan. lambingan, Aktingan, totohanan. aktingan, Ipaglalaban o ipaglalaba?